Sige. Alright. Sumigaw ang mga naniniwalang mas manluloko ang mga lalaki. Ano ba yan? Teka lang. Ulitin ko, mukhang bingi yung iba. Ayan, ulitin ko. Uy, moral support. Support. Sige, support. Pwede bang sumigaw lahat ang mga naniniwalang mas manluloko ang mga lalaki? Ilan sila? 18, anihan. Nabilang mo yun? Ang dami ah. Huwag mo kasi kitang sa sigawan. O, di sige. Ayan. Pumalakpak lahat ng naniniwalang mas manloloko ang mga babae. Madaya! Bakit nung ako walang gin? Lalaki ang mga yan. Anong tawag mo dyan? Lalaki kami. Mga hayop kayo. Jing, ano yung Kaya, Jing? kung ako sa inyo mga kalalakihan, huwag na kayong mambabae. Oh? Mamakla na lang kayo. Hoy! Bakit? Wala kang ibang gagawin sa bakla. Ano? Hihiga ka lang. Huh? Unang paa. Tirik maga. Pag-isip mo, may 150 ka na. $150 na lang ngayon. Para sa lahat ng naloko ng kanilang mga syota. Sa lahat ng mga binaliwala. Katulad ng aming barista. Oh, 107 na. Kunyari, nasa kotse tayo. Sige. Ikaw na pala ang may-ari ng damdamin na minamahal ko. Pag-isahin lang okay lang ako. Huwag kang umiyak kasi. Naalala mo na naman siya. Oh, memory by Maroon 5. Sabi nga ng iba, kung talagang mahal mo siya, ay hayaan mo. Hayaan mo na mawaan. Hayaan mo na lumisan. Kaya hinihiling ko kay magkala na sana'y hindi na siya lumuha pa. Na sana ay hindi na siya mag-iisa. Na sana ingatan mo siya. Binaliwala niya ako dahil sa'yo.
Alright, thank you so much, and that was your request.